And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Backganern Secret File. Dude, paano nga wala akong monitor? Ang ating SPG Secret File na si Bogart ay ay nagkajowa dahil sa naisubo ng kanyang date ang kanyang ano. At ano naman tong ano na ito? Ito ang kanyang hinlalaki. Ginawang lollipop ng kanyang kadate ang kanyang hinlalaki. Sinubo ito. At syempre, hindi lang yung hinlalaki niya yung sinubo, kundi yung kanyang ano na malaki. Charot! With harot! Dude, pa-check naman kung merong red na ano dyan. Marinig yung sarili ko. Oo. Na parang ganito. Dude, patawag Papa Pau! Yung sarili ko na, Papa. Dito napasok naman pero walang mali. Naririnig niyo ako, pero yung sarili ko kasi hindi ko marinig. Sandali lang ha. Bago natin ipagpatuloy itong programa na ito, kailangan ko marinig ko muna yung sarili ko kasi baka mamaya ako lang pala yung nagsasalita tapos kayo, hindi niyo ako naririnig. Mahirap naman yun, diba? Na parang akong walang kausap dito. Ang kausap ko lang pala sarili ko, diba? E di sana nagpunta na lang ako sa banyo, tapos umihi ako, tapos hinarap ko yung sarili ko sa salamin, diba? O, mahirap na yun. Antayin ko lamang po yung reinforcement bago natin yung pagpatuloy itong programang to. Ayan na, sa awa naman ng Diyos, narinig ko na yung sarili ko. Eto na, bakit kaya hindi ko narinig yung sarili ko kanina? Anyway, eto na. So, nagkaroon ng subuang naganap sa unang date ni Bogart. At naging successful naman ang lahat dahil 2 years and counting na sila ng kanyang dinate. Nakamuka ni Angel Locsin. Okay na, Papa, sorry. May pinindit ka lang doon. Ano nangyari? Ngayon lang. Umukay siya nung may pinindot ko or something, hindi ko alam. So ngayon po pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Jomar Palulim. Grabe, akala ko naman alin ang sinubo. Dariri lang pala. Magiging maamo yan sa'yo. Tapos may natira pang galing sa wetbox. Shoutout kami DJ Rocky, sila Mark Joseph at Evelyn. Happy Aliwan Fiesta from Jomar Palulim. Ito si Jomar Palulim, hindi na gets yung kwento. Sabi ko nga sa iyo may sinubo, diba? At yung sinubo na yon, hinlalaki. Pagkatapos subuhin yung hinlalaki, meron din daw sinubo na malaki.
Ano kaya yun? Alang nga namang, daliri. Sa paa? Uy, pwede rin ba yun? Daliri sa paa? Grabe ah. Wag naman sana na galing sa banyo ha. Yung iba. Diba? Jumebs ba muna bago umano? Kakaloka naman to. Eto, pakinggan naman natin ang sabi ng ating kabisyo na super duper eksperto sa larangang ito. Brian Mariano, pasok! Sa inyo dyan, DJ Rocky. Masasabi ko kay Bogart, ang swerte-swerte mo naman sa girlfriend mo. Pero huwag mo lang sabihin sa jeep mo na ginawa mong finger sa wet paksa kasi mataturn off talaga yan. Huwag mo na isabihin yan. Pero ituturo ko sa inyo techniques sa hand and foot fetish. Siyempre, linisin mo lahat ng parte ng katawan nyo, lalo na yung private part mo, tsaka yung mga daliri nyo sa kamay at paa. Pagkatapos nyo maglinis, sabay halikan kayo at isubo na yung mga daliri nyo sa kamay at paa. Pero mas maganda yan sa paa kasi andun yung kiliti eh. Tsaka lalabas lahat ng laway nyo kapag yung daliri nyo sa kamay o paa papabutin nyo sa lalamunan nyo. Masarap yan. Try nyo. Hand and foot fetish. Good luck sa paligayan nyo. Shoutout sa team Rackers, team classmates, team Sawi, tsaka magalang Just Dance. Salamat, DJ Rocky. Iba talaga si Brian Mariano. Napaka-eksperto pagdating sa larangang ito. Saka alamat, dude. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Igop Motovlog. Good day, DJ Rax. Nakakatawa naman ang experience ni SF Sender sa kadate niya na ngayon ay jowa na niya. Medyo wild si Ateng. Buti hindi na amoy ng girlfriend niya ang amoy burnik na daliri niya. Well, shoutout po sa Pops Pa-Install Motor Works, kay Pops Marson, at sa TNVR The Bros, Grab Cars, and Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na bumabakbak sa kahabaan ng Ross Boulevard. Grabe ka-traffic. Aliwan Fiesta. Happy Aliwan Fiesta. Sana'y makahabol kami mamaya o bukas. Salamat po. From Igop Motovlog. Uy, punta kayo! Sabi ko sa inyo matatawa din talaga kayo dun sa SPG secret file natin eh. Tsaka, buti na lang kamo hindi na amoy yung burnik, no? Dati, naku-curious ako, anong ibig sabihin ba talaga ng burnik? Kasi pag narinig ko yung salitang burnik, ang naiisip ko parang, baka chikinini yun, yung ganong feeling. Pero hindi pala, ang burnik pala ay, binomba sa neck, ganon. Binugahan sa neck, yun ba yun? Amoy burnik. Ang alam kong burnik parang dumi, diba? Anyway, eto naman sabi ni Charles Sanko. What a gross. Ang graphic ng SPG SF natin. Biruin mo, nasa dating stage na kayo pero yung kamay mo punong-puno ng germs at dirt. Kadiri yung ganun. Oy, baka mahimatay pa ako niyan. Lesson learned, maging malinis sa ating pangangatawan at huwag pairalin ang kadugyutan. By the way, kita-kits sa Aliwan Fiesta bukas. Uy, thank you, Charles Sancho. Actually, iba rin kasi kapag na-excite ka eh. Feeling ko, ang na-miss out ng SPG Secret File Sender natin, yung ikalma yung sarili niya nung nakikipag-date siya. Kasi excited siya eh. Ganun ka kapag excited ka, di ba? Kunwari nagmamadali ka o parang gusto mo agad makabalik dun sa inuupuan mo o dun sa table ninyo na napakasaya. Ang gagawin mo, pupunta ka ng banyo, tapos parang ang bilis mo lang kumilos, parang papagpagin mo lang kung ano mga yung dapat mong pagpagin dyan. Di ka na magbibide, di ka na maghuhugas, di ka na magtitissue, di ka na maghuhugas ng kamay, hindi ka nga magdadryer, walang kahit anong alcohol. Kasi nga excited kang bumalik dun sa kinaupuan mo, ang ganda ng conversation, ayaw mong may ma-miss out. So, ang nakalimutan ng SPG Secret File Sender natin, yung kumalma siya. Yan. Anyway, eto naman sabi ni Keisuke Aron Sato. Grabe, wild naman pala ni girl. Unang meet pa lang sinubo na agad yung malaki mong ano sa daliri. Kaso mahina ka, dapat
sinulit mo na, pinasubo mo rin yung wet packs mo. Charot! With a rot. Imagine mo habang nilolollipop daliri mo, may nakasuksok pala na tae. Sarap, may flavor yung daliri. Sabay kiss sa lips, sabay pagngiti nyo sa isa't isa, nakasabit na yung tae sa ngipin nyo, nasa bandang gitna. In fairness sa'yo kay Suki Aronsato graphic ka din mag-explain ng mga nai-imagine mo Ako nga hindi ko na-imagine yun Na-imagine ko lang baka may chocolate pa sa fingers. Charot with a rot. Anyway, hello kay Alfred Marcelino. Ayan, sabi niya nakikinig ng SPG Secret Files habang bumabiyahe from Palasan, Valenzuela City. Isang pedicab driver. Ayan, nanood din pala siya ng Aliwan Fiesta. Ang gagaling daw ng mga nag-perform at sa palaro daw namin ni Shai. Uy, thank you very much. Anyway, we have live commenters na nandito po sa loob ng ating booth. Unahin natin si Mark Bautista. Diba? Kapangalan ng singer yan. Sample ka muna, Mark Bautista. Baka meron kang sample dyan na kanta. Wag na. Overtime na. I have two hands, the left and the right. Yung hinlalaki ay may libag. Amoy ebak, amoy tae, at pinasubo sa babae. Charot with a rot. Okay, sige na Marvin, Mark Bautista. Take it away. Ayun. Masasabi ko lang sa letter sender. Sorry, hindi ako si Big Bro ngayon. Go. Ayun. Pero parang awkward pa rin kasi nandun ka na sa date Hindi mo man lang magawang makapaglinis. Ang awkward nun for me syempre Bilang malinis na tao. Bilang mabangong tingnan, malinis diba? tingnan. Oo, dapat talaga. Dapat naman, syempre maging aware ka din sa sarili mo na, ay wait, napakarumi pala ng kamay ko. Yes. Dapat sana, Patawag ko. Take. Ayun. Dapat sana, maging malinis ka man lang, maging sa katawan mo na, ang dumi-dumi ko pala. Diba? Ang awkward lang talaga. Nakaka-awkward talaga, lalo na kapag alam mo na hindi yun yung pinaka-best state mo, 'di ba? Pinaka na best pa, 'di ba? Ito yung tinatawag nating parehas superlative. Correct. Ine-emphasize talaga natin na may something diba? Ine-emphasize natin yun. So thank you so much Marvin, Mark Bautista. Mga pa-shoutout ako. May shoutout ka? Sige, laban mo na yung shoutouts mo. Natin, pabilisan lang. Shoutout sa AFPM by Accounting and AMD Family. Ayan. Especially sa tropang Secret. Sorry, nabubulot pa ako. Team Rocketeers. Especially kay Miss Bianca Velasquez. Feeling ko sa kakabit nito. Ayun, thank you so much Marvin, Mark Bautista. Correction lang, hindi na chocolate ng flavor, caramel daw. Ay, caramel pala. Hindi to gumagana sa akin, Papa. SPG Secret File for this afternoon. Basta ang masasabi ko lang, pag nakikipag-date po kayo, maging malinis naman. Kalinisan naman sa katawan. Nakakahiya naman sa mga nag-ready. At higit sa lahat, bumanyo po tayo, okay? Nang tama. And when we say bumanyo tayo ng tama, dapat hindi lang po magpagpag pagkatapos ng pag-ihi at pagkamot sa mismong wet packs. Dapat po naguhugas din ng kamay. Actually, I wonder kung paano naguhugas ang mga lalaki sa banyo ng kanilang Kasi syempre, 'di ba, ang dumi-dumi. Umihi ka. Nagbibiday din ba kayo? Tinatabo nyo rin ba 'yon? Tinatabo nyo rin ba yung inyo?
Diba? Binababad nyo ba yan sa tabo? I'm not really sure kung paano nyo nililinis yan. Ang alam ko lang kasi pag nag-shower, syempre lilinisin yan, diba? Buong katawan naman nalilinis. Pero, syempre sa girls, ang alam ko, at ginagawa namin, yung tipong magbibiday ka, 'di ba? Magbibiday ka, hugasan mo, ganyan, tapos pupunasan mo, ganun. Sa mga lalaki, paano kayo, nagdi-disinfect after nyong umihi? Like, binubuhusan nyo rin ba ng tubig? Binababad nyo ba? Sinasawsaw nyo ba sa tubig na merong mga, alam mo yon, sabon, ganon? Or pagpag lang talaga? Pagpag lang, no? Pag nasa labas, pagpag lang. Hindi nyo tinitissue? Ano raw ititissue doon? Hindi, malay ko ba kung may dapat itissue doon? Ano ka ba? Dapat may itissue. Kasi diba doon nanggagaling yung ihi eh. So malamang medyo may may basa-basa. Diba? Parang ilong ng aso, diba? Parang medyo basa-basa. Diba may ganon? So, hindi na kailangan. Kasi kaya namang punasan ng brief yun pag sinuot mo. Ganon. Ewan ko sa inyo. Okay, sana po sana lang talaga malinis tayo sa katawan, diba? Tsaka sana talaga pag bumanyo tayo, matuto pong maghugas ng kamay. Hindi lang ito para sa ibang tao, kundi para sa sarili natin eh. So, yung mga germs, yung mga bacteria, yung mga viral infection, dyan nakukuha yan eh. Kaya, sana po talaga ay maging conscious tayo sa mga ginagalawan natin or ginagalaw natin. Ayan. At sa mga kabisyo po namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Gusto magpa-shoutout nitong isa, pahabol pa. Sige, shoutout daw sa Bitoy's Woodwork sa Kabuyaw, nakikinig sa akin. Shoutout kay Alvin Pera Negro at Spencer Alcala. Love you. Ay, may pa-love you pa sa akin. Thank you. So, yun lang naman. Share nyo sa akin yung mga secrets ninyo, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Breaker still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in Super Back and Earn Secret Fun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!